Yo, what's up mga buddy? Soundcheck ta sa itong nakuha na power pipe by Edz Exhaust. Naka-titanium tip. Gamit nga po ng stock na hip guard. Og salamat sa Team CKS sa pagtaod sa power pipe o sa pag-maintain sa kuwang mga pinalanggang motor. Salamat. Diretso salpak ni sa Nmax 2020. Kung sa may tanaw ninyo mga buddy, Huli o Huli Jun? Kapag naririnig mo to, nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pamparam pam pam, pamparam param pam, sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam, pamparam param pam, nagawa namin ito habang